Ito ang mga hindi karaniwang itlog ng mga hayop. Welcome back sa Arvin Polo TV Channel. Sa ating mundo ay mayroon talagang iba't ibang uri ng itlog na mula sa iba't ibang uri ng hayop, especially sa mga ibon. Ang ilan sa kanila ay pwedeng kainin at marami din naman ang hindi. Pero ano ba ang itsura ng mga itlog na ito? At bakit sila naging kakaiba? At sa video na nga na ito ay naghanda kami ng labing limang hindi karaniwang itlog na ngayon mo palang makikita. Kaya naman simulan na natin. Number 1. Uria Algae Ang itlog ng Uria Algae ay mayroong kakaibang hugis at ang kulay nito ay mayroon ding iba't ibang pattern. Ang itlog na ito ay karaniwang mas mahaba at mayroong mahabang hugis kumpara sa ibang itlog ng mga ibon. Mayroon din itong katamtamang sukat na may habang umaabot sa 3 to 5 inches at kadalasan din itong may bigat na 130 grams. Samantala, ang pinaka-kapansin-pansin na katangian ng mga itlog ng urea alge ay ang iba't ibang pattern ng kulay nito. Ang mga itlog ay mayroong iba't ibang mga guhit, tuldok at mayroon ding iba't ibang kulay tulad ng brown, gray at orange. Ang pagkakaiba-iba ng disenyo ng mga itlog ay pinaniniwala ang nakakatulong sa ina nito upang mabilis nilang makilala kung alin sa mga libu-libong itlog ang sa kanila. Ang hugis naman ng itlog ng uria alge ay mayroong mahalagang papel na ginagampanan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga ito. Ang pahaba na medyo pa-curve na hugis nito ay nakakatulong upang mapigilan ang itlog na gumulong ng tuwid. At ito ay mahalaga, lalo na para sa mga ibon na nangingitlog sa matataas na mga bangin at iba pang mataas na lugar kung saan madaling mahulog ang mga itlog. Ang itlog ay gumugulong sa isang bilog kung sakali mang ito ay maitulak at nakakatulong ito upang hindi ito mahulog sa bangin. Ang panahon mula sa pagitlog hanggang sa paglabas ng sisiw mula sa itlog ay karaniwang tumatagal ng halos 30 days. Ang mga magulang nito ay magkasama at nagtutulungan upang mapisa ang mga itlog. Ang temperature ng katawan ng mga magulang ay sapat upang mapanatili ang kinakailangang init ng itlog na mahalaga lalo na sa mga malalamig na lugar kung saan sila karaniwang matatagpuan. Number 2. Emu Egg Ang emu ay tumutukoy sa isang species ng ibon na nagmula sa bansang Australia. Ang mga itlog nito ay naiiba dahil sa laki at kulay nito. Ang emu ay pangalawa sa pinakamalaking ibon sa buong mundo na kasunod lamang ng ostrich. At ang kanilang mga itlog ay kabilang na rin sa pinakamalalaking itlog. Samantala, ito ay may bigat na karaniwang umaabot sa humigit kumulang 450 hanggang 650 grams. Ang haba nito ay 13 hanggang 15 centimeters, habang ang lapad naman nito ay 9 to 10 centimeters. Isa sa mga hindi pangkaraniwang katangian ng mga itlog ng emu ay ang kulay nito na dark green. Ang kulay na ito ay natural na nagmumula sa bilirubin, ito ay isang byproduct para sa metabolism ng mga ibon, at ito ang nagbibigay ng kulay sa itlog. Ang shell ng itlog ng emu ay medyo makapal, kung kaya't natatagalan bago ito mabasag. Ang kapal nito ay nagbibigay ng proteksyon sa embryo sa loob, lalo na sa mga lugar na mayroong komplikadong kapaligiran tulad ng sa Australia kung saan ito karaniwang matatagpuan. Sa loob ng itlog, ang emu embryo ay dumadaan sa isang proseso upang mabuo ito na tumatagal naman ng 56 days bago ito mapisa ang mahabang panahon para sa incubation ng itlog na ito ay nagpapakita ng mabagal na paglaki ng mga emu bago sila lumabas mula sa itlog. Ang mga ito ay isang mahalagang pagkain ng mga tao sa Australia bago maganap ang colonization. Dagdag pa rito, ang itlog ay mayaman sa mga proteins at fats. Sa ngayon, ang mga itlog ng emu ay ginagamit din sa iba't ibang mga culinary applications. Number 4. Great Tinamaw ang Great Tinamu ay isang uri ng ibon mula sa Tinamiday family na matatagpuan sa mga kagubatan sa Central at South America. Ang itlog ng Great Tinamu ay kilala dahil sa kakaiba nitong itsura at kahalagahan sa reproductive cycle ng ibon. Bawat itlog ng Great Tinamu ay nagtataglay ng iba't ibang kulay at disenyo. Ang mga itlog ay karaniwang makintab at makinis. Mayroon itong iba't ibang kulay tulad ng blue, green at purple. Ang mga makikinang na kulay ng itlog ay isang natural na paraan na nakakatulong upang makapagtago sila mula sa mga mandaragit. Ang haba naman ng itlog ay umaabot sa 45 mm at 35 mm naman ang lapad nito na medyo malaki kumpara sa ibang mga species ng tinamu. Ang itlog ay mayroon ding elliptical shape. Karaniwan itong mangyayari sa mga uri ng ibon na nangingitlog sa lupa. Samantala, ang Great Tinamu ay isang uri ng solitary bird na kung saan ay hindi ito sanay makisalamuha sa ibang mga ibon. Ibang-iba ito kumpara sa maraming uri ng ibon dahil sa halip na babaeng ibon ang magbantay sa pugad ay ang lalaking ibon ang gumagawa nito. Siya ang namumugad at nag-aalaga ng mga itlog hanggang sa mapisa ang mga itlog na ito. Dagdag pa rito, ang incubation period ay tumatagal ng humigit kumulang 17 hanggang 20 days ang reproductive strategy ng Great Tinamu kung saan ang lalaki ang pangunahing nag-aalaga sa mga itlog ay isang interesting facts tungkol sa kanilang biology. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng parental investment mula sa lalaki na bihira lamang sa ibang mga ibon. Ang kakaibang reproductive behavior ng Great Tinamu, katulad ng male-only incubation, ay patuloy na pinag-aaralan sa larangan ng ornithology. Number 5 kuku. Ang kuku ay tumutukoy sa mga ibon na hindi nag-aalaga ng kanilang sariling mga anak, sa halip inilalagay nila ang kanilang mga itlog sa ibang mga pugad na pagmamayari naman ng ibang mga ibon. Ang mga itlog ng kuku ay kamangha-mangha dahil mayroon silang kakayahan na manggaya ng anyo o tinatawag na mimicry. Ang mga itlog ay kadalasang nagkakaroon ng pagkakapareho pagdating sa kulay at pattern nito, at ito ang nagpapahirap sa mga ibon na matukoy ang sarili nilang itlog mula sa karamihan. Ang mga itlog ng kuko ay karaniwang mas matibay kaysa sa itlog ng kanilang host species. Sa ilang kaso, ang mga itlog ng kuko ay nagtataglay ng makakapal na shell na tumutulong naman upang maprotektahan ang embryo mula sa pinsala kung sakali mang maitapon ito. Gayunpaman, kapag napisa na ang itlog, ang ilan sa mga batang kuko ay itinatapo ng kanilang mga kapatid na maaaring sisiw na o nasa itlog pa lamang palabas ng pugad upang sila lamang ang makinabang sa mga pagkain na dinadala ng kanilang magulang. Subalit, ang gawaing ito ay hindi alam ng kanilang ina dahil dito ay iilan lamang sa mga ito ang nagkakaroon ng pagkakataon na mabuhay at lumaki. Number 6. Northern Jacana. Ang Northern Jacana o kilala rin sa pangalang Jacana spinosa ay isang kakaibang ibon na matatagpuan sa mga tropical countries tulad ng Amerika mula sa Mexico hanggang sa Panama. Karaniwan ang Northern Jacana ay nangingitlog sa mga lumulutang na pugad na kadalasang gawa sa mga halaman. Ang mga itlog nito ay medyo malaki. Bawat pugad ay mayroong dalawa hanggang apat na itlog. At ang bawat isa ay may habang umaabot sa humigit-kumulang 1.3 hanggang 1.6 inches. Samantala, ang lapad naman nito ay 0.9 hanggang 1.0 inches. Dagdag pa rito, ang mga itlog ng Northern Jacana ay nagtataglay ng mga kakaibang marka at mga batik-batik. Ang kulay ng mga itlog ay maaaring magkaiba-iba, maaari itong maging dark brown o kaya naman ay itim na itim. Ang mga batik at guhit sa mga itlog ay nagsisilbing proteksyon nila laban sa mga mandaragit habang sila ay nasa tubig. Pagdating naman sa pagpisahan nito, ang mga itlog ng Northern Jacana ay kadalasang ini-incubate ng mga lalaking ibon. Ang mga inahing Jacana ay nagiging polyandrous, ibig sabihin, maari silang magkaroon ng maraming asawa. Gayundin, maaari din nilang ipasa sa lalaking ibon ang responsibilidad ng pagpapalaki at pag-aalaga sa kanilang mga anak. Ang panahon ng pag-incubate ay umaabot naman sa humigit-kumulang 22 hanggang 24 days bago ito lumabas sa mga itlog. Dagdag pa rito, ang mga sisiw ng Northern Jacana ay nagkakaroon agad ng kakayahang tumulong kahit isinisilang pa lamang sila. Number 7, Ostrich egg. Ang itlog ng ostrich o tinatawag din bilang Struthio camelus ay itinuturing bilang pinakamalaking itlog ng ibon sa kasalukuyan. Ang bawat itlog ay may bigat na 1.4 hanggang 1.8 kilograms at ito ay 20 times na mas mabigat kaysa sa normal na itlog ng manok. Ang haba nito ay maaaring umabot ng 15 hanggang 20 centimeters at 13 hanggang 15 centimeters naman ang lapad. Ang shell ng itlog ay makapal at matibay at nakakatulong ito upang maproteksyonan mula sa anumang panganib. Samantala, ang kulay naman ng shell ay karaniwang kulay puti o cream at ito ay may magaspang na texture. Ang mga itlog na ito ay kinokolekta hindi lamang para gawing pagkain kundi pati na rin para gamitin bilang arts at gayon din sa paggawa ng mga alahas at iba pang palamuti dahil sa tibay at laki ng shell nito. Sa pagkain naman, ang itlog ng ostrich ay mayroon ding high nutritional value dahil nagtataglay ito ng mga mahahalagang vitamins at mineral tulad ng vitamin A, E at B12, pati na rin ng iron at zinc. Ang itlog ng ostrich ay may mahalagang papel pagdating sa mga ekosistem kung saan sila matatagpuan. Bilang ground nesting birds, ang ostrich ay gumagawa ng buta sa lupa upang gawing pugad kung saan dito nila inilalagay ang mga itlog. Number 8. Goldian Finch Ang Goldian Finch o kilala rin bilang Lady Goldian Finch o Rainbow Finch ay isang makulay na ibon na nagmula naman sa Australia. Samantala, ang isang Goldian Finch ay karaniwang nangingitlog ng dalawa hanggang anim na itlog. Ang mga itlog nito ay maliit at ang kulay nito ay pale white. Dahil sa pagkakaroon ng maayos na kapaligiran at wastong pag-aalaga mula sa kanilang mga magulang, ang mga itlog ay maaaring mapisa pagkalipas ng 14 hanggang 16 days. Kapag nagpipisa ng itlog, ang mga magulang nito lalong higit ang ina ay responsable sa pagpapainit sa mga itlog sa pamamagitan ng proseso na tinatawag na incubation. Habang nag incubate mahalaga ang pagpapanatili ng tamang temperature upang matiyak na malusog ang mga embryo. Samantala, ang lalaking Guldian Finch naman ay tumutulong rin sa prosesong ito sa pamamagitan ng pagbabantay sa pugad at paghahanap ng pagkain. Kapag napisa na ang mga itlog, ang mga sisiw ay dumedepende sa kanilang mga magulang para sa kanilang pagkain at proteksyon. Ang mga bagong pisang ibon ay nagkakaroon ng kaunting balahibo sa loob ng mga unang linggo at nagsisimula na din silang tubuan ng mga makukulay na balahibo pagkalipas ng ilang buwan. Dahil sa mga pag-aaral tungkol sa itlog at paraan ng pagpisahan ng Gouldian Finch, ay nagkakaroon tayo ng kaalaman patungkol sa mga adaptive strategies na ginagamit ng species na ito para sa kanilang pagpaparami at kaligtasan. Number 9, American avocet egg. Ang itlog ng American avocet ay kilala dahil sa kakayahan nitong umangkop sa anumang kapaligiran kung saan ito inilalagay. Ang American avocet ay isang uri ng shorebird na matatagpuan sa mga wetlands sa North America. Ang itlog ng avocet ay hugis oblong at ang haba nito ay karaniwang umaabot sa humigit kumulang 48 mm. Samantalang ang lapad naman nito ay umaabot sa 34 mm. Ang kadalasang kulay nito ay cream at minsan naman ay light brown. Bukod pa dito, ang itlog ay mayroon ding kulay itim na batik at mga guhit na kung saan ang mga ito ay nakakatulong sa pagkakaroon ng natural na camouflaging upang maprotektahan ang itlog mula sa mga mandaragit. Gayon din naman, ang inahing avocet ay nangingitlog ng tatlo hanggang limang beses sa isang araw. Kaugnay nito, ang pagpisa ng itlog ay karaniwang tumatagal ng 23 hanggang 25 na araw. Ang mga magulang nito ay magkatuwang din sa pagbabantay sa pugad ng mga itlog upang iligtas ito sa anumang banta ng panganib. Gayunpaman, ang mga itlog at ang lugar na kinaroroonan ng pugad ay madalas na nahaharap sa iba't ibang panganib dahil na rin sa paggambala ng mga tao at iba pang mga hayop dahil dito mahalaga ang tamang pangangalaga sa mga habitats kung saan sila nangingitlog upang maiwasan ang pagkaubos ng mga ganitong ibon. Number 10, zebra finch egg. Ang itlog ng zebra finch ay kadalasang ginagamit sa pag-aaral ng ornithology. Ang zebra finch ay isang maliit na ibon na karaniwang matatagpuan sa Australia. Gayun din, ito ay kilala dahil sa kakayahan nitong magparami ng bilang ng itlog. Ang itlog ng zebra finch ay karaniwang maliit at may sukat na umaabot sa 15 hanggang 20 mm ang haba at ang lapad naman nito ay karaniwang 13 to 16 mm. Gayun din, ang kulay ng itlog ay puti na may halong pale blue at minsan naman ay pale green. Bukod pa dito, ang babaeng zebra finch ay may kakayahang mangitlog ng dalawa hanggang anim na itlog sa isang clutch. Maliban dito, ang pagpisa ng mga itlog ay nangyayari pagkatapos ng humigit-kumulang 12 hanggang 16 days ng pag-incubate ng mga magulang nito. Gayun din naman ay mahalaga din ang tamang temperature sa loob ng pugad para sa matagumpay na pagpisa ng mga itlog. Samantala, ang zebra finch ay may kakayahan din na mag-adapt sa iba't ibang environment condition kung kayat mas napapabilis ang pagdami ng mga ito. Gayon pa ay kinakailangan din ang regular na paglilinis sa pugad upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit. Subalit mahalaga din ang pagkakaroon nito ng tamang diet katulad ng mga insekto at mga buto na mayaman naman sa proteins. Number 11, black necked stilt egg. Ang black necked stilt ay kilala dahil sa kakayahan nitong maka-adapt sa iba't ibang lugar na kanilang pinangingitlogan. Karaniwan silang nangingitlog sa mga basang lugar. Gayon din, ang ibon na ito ay mayroong mahahaba at maninipis na binti. Ang mga itlog ng black-necked stilt ay karaniwang hugis oblong o minsan naman ay pear-shaped. Gayon din naman ang haba nito ay umaabot sa humigit kumulang 42 hanggang 49 mm habang ang lapad naman nito ay 30 hanggang 35 mm. Samantala ang kulay naman nito ay brown at karaniwang may itim na batik-batik o mga tuldok. Bukod pa dito, ang inahing black-necked stilt ay nangingitlog ng tatlo hanggang apat na itlog sa isang araw. Kaugnay nito, ang mga itlog ay karaniwang inilalagay sa simpleng pugad na gawa sa buhangin, putik, at iba pang natural materials na makikita sa paligid. Subalit ang pagpili ng lugar na paglalagyan ng pugad ay dapat isaalang-alang upang maprotektahan ito mula sa mga mandaragit. Ang karaniwang tagal bago mapisa ang mga itlog ay inaabot ng 24 hanggang 28 days. Gayun din ang pagpisa nito ay sabay-sabay. Gayun pa man ay mahalaga din na pangalagaan ang kanilang tirahan upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Number 12, Charadrius vociferus egg. Ang Charadrius vociferus ay isang uri ng ibon na kilala rin bilang killdeer na matatagpuan sa North at South America. Samantala, ang pugad ng mga itlog ng killdeer ay karaniwang inilalagay sa mga open places at hindi protektadong lugar. Ang pugad nito ay karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng paghuhukay ng lupa. Gayun din, ang bawat female killdeer ay may kakayahang mangitlog ng dalawa hanggang apat na itlog sa loob ng isang araw. Bukod dito, ang mga itlog din nito ay hugis oblong na kulay cream at minsan naman ay light buff. Ito din ay may mga batik na kulay, brown at gray, na nagsisilbing camouflage na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga panganib sa kapaligiran. Ang proseso ng pagpisa ng mga itlog ay tumatagal ng 24 hanggang 28 days. Gayun din naman, ang parehong magulang ay aktibong nagbabantay sa paligid ng pugad. Gayon pa ang pag-aalaga sa mga batang ibon pagkatapos mapisa ay nananatiling responsibilidad pa rin ng parehong magulang. Sila din ay nagtutulungan para magbigay ng proteksyon at pagkain hanggang ang mga baby birds ay may kakayahan ng makapag-isa. Number 13. Shoebill Egg Ang mga itlog ng shoebill ay karaniwang matatagpuan sa mga wetlands ng East Central Africa. Gayon din, ang female shoebill ay nangingitlog ng isa hanggang tatlong itlog bawat araw. Ang mga itlog ng shoebill ay malalaki at mayroon ding sukat na humigit kumulang 80 hanggang 90 mm sa haba samantalang ang lapad naman nito ay umaabot ng 55 hanggang 65 mm. Gayon din ang shell nito ay kulay puti at medyo makinis. Samantala, ang mga shubil ay madalas na nangingitlog tuwing rainy season upang mabigyan ang mga ito ng sapat na tubig at pagkain pagkatapos nilang mapisa. Kaugnay pa nito, ang tagal bago sila mapisa ay inaabot ng 30 days. Subalit pagkatapos nilang lumabas sa shells ay ginagabayan pa rin sila ng kanilang mga magulang at ang pangunahing pagkain nila ay isda. Ngunit ang mga sisiyo ng Shoebill ay nananatili sa kanilang pugad sa loob ng mga 95 hanggang 115 days depende na rin sa environment condition at sa availability ng pagkain. Gayunpaman, ang survival rate ng mga baby Shoebill ay karaniwang mababa dahil na rin sa maraming bilang ng mga mandaragit sa lugar. Number 14, Snowy Plover egg. Ang Snowy Plover ay isang maliit na ibon na matatagpuan sa mga coastal areas ng North America. Samantala, ang mga itlog ng snowy plover ay kakaiba dahil na rin sa kanilang adaptability skills, lalong higit sa mga mapanganib na kapaligiran kung saan sila itinatago. Karaniwan, ang babaeng snowy plover ay nangingitlog ng tatlo hanggang apat na itlog bawat araw. Ang mga itlog nito ay oblong-shaped at kalimitang kulay itim at brown na katulad ng mga buhangin at bato. Subalit dahil na rin sa kakayahan nitong mag-camouflage sa mga bato, ay nagagawa nilang protektahan ang kanilang mga sarili mula sa ibang mga mandaragit na ibon at maliliit na mga mammals. Gayon din naman, ang kanilang mga pugad ay gawa lamang sa mga buhangin at maliliit na bato at nilalagyan din ito ng dahon na siya namang nagbibigay ng proteksyon at insulasyon. Ang panahon ng kanilang reproduction stage ay nagaganap tuwing katapusan ng March hanggang September. Sa panahong ito din ay nagpapalitan ang kanilang mga magulang sa pag-incubate ng mga itlog at tumatagal ang incubation process na ito ng 25 hanggang 28 days. Ngunit sa sandaling mapisa na ang mga ito ay tinuturuan sila ng kanilang ama ng iba't ibang survival skills upang maipagtanggol nila ang kanilang mga sarili. Ngunit sa kabila nito, ang mga snowy plover ay humaharap pa rin sa maraming banta, katulad na lamang ng pagkasira ng mga habitats at dahil na rin sa predation. Gayunpaman ay patuloy pa rin gumagawa ng mga hakbang ang gobyerno upang maiwasan ang total extinction ng ganitong uri ng hayop. Number 15. Cassowary Egg ang mga cassowaries ay tumutukoy sa malalaking uri ng flightless birds na matatagpuan sa mga tropical rainforests ng New Guinea at pati na rin sa North Australia. Ang mga itlog ng cassowary ay malalaki at mayroong matibay na shell. Ang haba nito ay maaaring umabot ng 13 cm habang ang lapad naman ay umaabot ng 9 cm. Dahil dito ay itinuturing ito bilang isa sa pinakamalalaking itlog ng ibon na natuklasan sa buong mundo. Maliban pa dito, ang bigat din nito ay kadalasang umaabot sa humigit-kumulang 500 grams. Samantala, ang kulay naman nito ay dark green at mayroon din itong shiny shells. Subalit katulad ng ibang mga ibon ay may kakayahan din itong mag sa tulong ng kulay ng balat nito. Bukod pa dito, ang shells din nito ay karaniwang makapal at matibay na kung saan ay nakakatulong ito upang mapangalagaan ang mga itlog mula sa ibang hayop na matatagpuan sa mga kagubatan. Gayun din naman, ang mga female cassowary ay kalimitang nangingitlog ng tatlo hanggang limang itlog bawat breeding season. Ngunit ang mga male cassowary naman ang siyang nag-i-incubate ng mga itlog at ang prosesong ito ay tumatagal ng 50 hanggang 52 days. Samantala, ang mga shells naman ng itlog ay ginagawang aesthetic decorations sa mga bahay.